The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang ora mismo update. Pamilya ng namayapang overseas Filipino workers sa Saudi Arabia humingi ng saklolo na maiuwi sa kanila ang mga labi nito. Ang ating ora mismong pagtugon ng ating programa, katuwang ang OWA. Panoorin po natin ito. Isang hotel driver sa Qatar, natagpuang wala ng buhay sa kanyang kwarto. Ito ang sinapit ni Romel Kalingan, na 11 taon ng overseas Filipino worker. Ang sabi po ay hindi na po kasi talaga nagising. Ang alam po kasi nila ay tulog lang kasi off niya po yun. So ang alam po nila ay tulog lang. Okay. Kaya hindi nila akalain na yun nga, wala na siya. Tanggap ko po yung tawag mula sa mga kaibigan niya, Lunes po ng umaga. Ngayon po, sa mga panahong ito, nasaan na po yung labi ng mister So nyo? ngayon po, nasa isa po siyang morgue sa isang hospital sa Doha. Procedure po dun sa Qatar, pagka ganon, ay kinuha po ng Qatar Police, tegahan kung anong nangyari. Wala naman po siyang nababanggit na meron po siyang ibang nararamdaman, meron po siyang iniindang sakit. Wala po. Gawa po nung Sabado, nitong nakaraang Sabado, first communion po kasi nung anak namin. Nagpicture po ako, nag-video po ako, tapos pinadala ko sa kanya. Masaya-masaya po siya noon kasi siyempre po nag-isa lang po kasi. Kaya masaya-masaya po siya. Tsaka pag yan po may nararamdaman yan lang ang pinagsasabi. Kumusta po itong anak nyo ngayon pong nalaman niya na yung tatay niya po ay wala na po? Naiyak po nang naiyak kasi sila talaga po close sila. At saka dahil nga po, di ba may mga video call naman ngayon, ganyan, pwedeng mag-message. So, ang communication po nila hindi po talaga nawawala. Tuwing umuwi yan, talagang silang dalawa nagbabanding. Napakabuti po. Napakabait po yan. Kahit po tanungin niya sa mga naging kaibigan niya doon sa Qatar, kahit po dito, tahimik lang po yan, saka po magaling makisama. At saka masayahin lang po kasi yan eh. Basta pag nandito po siya talaga kasi yun, syempre binira lang din naman po makapagpakasyon at saglit lang naman. So talaga pong sinusulit niya na makasama po kami, at saka lalo-lalo na po yung anak niya. Totoo lang po, wala pa po sa akin nakikipag-ugnayan sa local agency niya, yung tito po. Ang nakipag-ugnayan lang po sa akin, yung
yung employer niya po doon po sa Qatar. Lalo na po sa inyo sa programa niyo na sana matulungan kami kasi sa ngayon ang gusto ko lang talaga ay maiuwi para naman nabigyan ng magandang at maayos po na libing at makita rin po na ang anak ko. Saan po ito iuuwi? Diyan po ba sa bahay ninyo, nanay? Gusto ko po sana po siya pinangalan at kinalakihan niya po. Diyan din po talaga sa Bicol. Particular saan po dito sa Bicol po, ma'am? Taga-Goa po. Kasama ang tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration Region 5, ay ora mismong sinigurado ang aasang pagpapauwi ng mga labi ng asawa ni Katrina. At tulad ng naipangako, naitakda na rin ang pag-uwi ng mga labi ng kanyang mister. Matapos ang ilang oras na biyahe, ay nakarating na ang mga labi ni Romel sa kanilang bayan sa Goa, Camarines Sur. Sa pagsalubong ng pamilya sa labi ni Romel, dito na bumuhos ang kanilang mga emosyon.
tanggapin para sa pamilya Kalingan ang sinapit ni Romel. Ngunit guminhawa na rin ang kanilang pakiramdam na naiuwi na ng ligtas at nakita nila sa huling sandali ang kanilang mahal sa buhay na si Romel. Kampante, kasi una-una nandito na. Alam namin na kahit masakit siya talaga, yung si Romel. Tapos, naiuwi ng matiwasay. Hindi rin naman kasi biro na yung bang biyaheng Qatar to Manila. Tapos from Manila, biniyahe namin ng Bicol. Kumbaga nakaka-stress pero yung pakiramdam na nandyan na siya. Lahat naman gagawin para sa kanya. Para lang may uwi, makita ng buong pamilya, lalo na nung anak ko. Yun yung goal ko ba? Yun yung gusto ko lang. Inaano ko pa rin na maswerte kami. Kasi nakita pa rin namin siya ng buo ba. Nakita ng anak ko, nakita ng inanay, nakita ng mga kapatid, ng pamilya. Para sa akin, na yun nagawa ko yung part ko, yung bang maiuwi siya. Nagdadasal ko simula nung March 18. Paano ko iuwi? Qatar yun, hindi naman basta lang dito sa Pilipinas, hindi ba? Pero awa ng Diyos, sa tulong ng mga tao, yung mga ahensya, mga tao, ganyan. Kumbaga, tulong-tulong. Ayan, naiuwi. Ayan, nandun na siya. Ugma. Yan. Tapos, yan, nakabalik na gisa mo. Tapos, yan, niya na so, ako, mga tugang, yan, pinsan, na niya na, nakahiling na siya. Taba ako, mabuo, tapos, dahil siya nagpapadala. Yan, anday ko malingawan. Masaya, malungkot, kasi wala na si Daddy. Pero nandito pa naman yung body niya. Love na love ko talaga si Daddy. Tapos, ang dami niyang promise na ginawa sa akin. Gabayan mo naman kami, di ba? Actually, ako yung lakas, pero ngayon, siya lakas ko. When I saw her na strong, that makes me strong. Pakiramdam, kahit na ganito yung dinadanas mo, but yet these people na tumulong sa'yo. And here, andito siya. Diba? Kasama namin, nakita namin. Yun lang, blessing yun. It's a blessing. Yung gamitin yung mga ibang tao to help. Ako, Bicol, Tabang Ora mismo. Salamat. Maraming klase ng pasasalamat, pero ito talaga, salamat. Ito pa rin yung gabay na hinihingi ko kay Romel. Mananatili ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico na maghahatid ng serbisyo publiko. Ayan po mga ka-aksyon, malungkot man pero sabi nga ng asawa nitong si Romel, blessing pa rin dahil naiuwi itong katawan ni Romel dito sa kanilang lugar. At kami po ay nakikiramay sa pamilya Kalingan. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, unika iha ng mag-asawang mula sa Ginubatan Almay, dumaranas ng sakit na epilepsy. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Mula sa Ginubatan, Albay, makakausap natin si Ina Borbano, 23 years old, nanay ng 2 taong gulang na bata na si Baby Jonah. Kanyang hiling ay ang patuloy na gamutang kinakailangan ni Baby Jonah dahil sa sakit nitong epilepsy. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Ena. Magandang hapon po. Opo. Nanay, kumusta po ngayon ito pong anak po ninyo? Medyo okay naman po yung ano niya pag nakain po ng gamot. Opo. Gaano po kadalas, Nanay, inaatake po ng sakit na epilepsy ito pong anak po ninyo? Ano lang po yun, pag di lang po nakainom ng gamot lang po, saka lang po siya inatake po. So, ibig sabihin po nito, Nanay, dapat ay lagi pong merong available na gamot si baby. Opo, meron po. Ano po ba yung madalas na nangyayari sa kanya kapag inaatake po siya ng sakit? Yung ano po siya, yung pag ano niya po ng ano, ay ito po. Tumitirik po ba yung mata niya? Apo, tumitirik po yung mata niya. Apo, naninigas. Opo. Nanay, kailan po ba nagsimula na ma-observe po ninyo na si Baby Jonah ay meron pong sakit na ganito? Pag 5 months niya po, no March po. So, nagsimula po na lumabas yung mga simptomas o ito pong mga nararamdaman niya nung 5 months old po siya? Apo. Opo. Ganun din po ba yung buwan na idinala niyo po ito sa doktor para ipatingin po sa doktor? Apo. So, 5 months old, nagsimula itong sakit na epilepsy ni baby? Apo.
Matanong ko lang, kumusta itong si Mister? Ano yung trabaho niya? Construction po. Isang construction worker si Mister. Kayo po, nanay? Ano po, podbinding din po. Ano po? Podbinding po. Food vending. So nagtitinda po kayo ng mga pagkain. Diyan lang po sa inyong lugar? Apo, dito lang po. Opo. So parehas kayo merong kinikita ni Mister. So kumusta naman po? Sapat ba yung kinikita ninyong mag-asawa para masustain itong pagpapagamot kay baby? Hindi po sapat yung pang-ano namin po. So, ano po yung ginagawa nyo para yung sabi nyo kanina kasi dapat laging handa yung gamot ni baby para hindi po siya atakihin ng kanyang sakit. So, ano po yung ginagawa nyo para lagi pong merong gamot si baby? Nag-uutang po ako minsan kay mama po. So, palaging yung nanay nyo, yung sandigan po ninyo para meron po kayo palaging pambili ng gamot. Apo. Ano ba yung lagi nyo pong ginagawa habang si baby po ay inaalagaan po ninyo? Ano po yung pinagkakaabalahan po ninyo aside doon sa food, pagtitinda ng pagkain? Yun lang po, ma'am, yung ginagawa ko. Nagtitinda po ako kahit ano pong yung mga ginagawa. Nagtitinda po ako ng pinangat. Yun lang po ginagawa ko. So marunong po kayo gumawa ng or magluto ng pinangat? Apo. Kumusta naman yung bentahan? Malakas ba? Okay naman. Dumating na ba Okay naman po. Tama naman po sa araw-araw namin po. Opo. So, yun ay nakakatulong sa pang-araw-araw ninyong pangangailangan. Dumating ba sa punto, nanay, na habang kayo ay nagtitinda, inatake po ng sakit na epilepsy ito pong si baby? Hindi po. Okay, so hindi naman. So, makinig ka lumapit ka dito sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan mo para ay makatulong dito kay Baby Ina? Yung yung medical, yung sa gamutan niya po, tapos laboratory po. Sa gamutan at? Laboratory po niya. Para sa laboratory, opo. Importante kasi dahil nababanggit mo, dapat hindi pwedeng malampasan ang pag-inom ng gamot itong si baby. Opo. Pang ilang anak mo nga itong si baby? First baby po. First baby. So, isa pa lang yung anak po ninyo? Opo. Opo. Ano yung pakiramdam, nanay, na mag-isang anak, isa pa lang, tapos meron na kaagad na sakit na ganito yung anak po ninyo? Masakit din po, ma'am, kasi hindi po namin nakalain na magkakaganyan po. Nung pinagbubuntis mo ba itong si baby, nagkaroon po ba kayo ng malalang karamdaman? Nagkasakit po ba kayo? Wala po. So sa tingin nyo, hindi nyo inaakala or akalain na paglabas ni baby, meron pong ganitong uri ng sakit. Dahil inalagaan nyo naman po siya nung siya ay nasa sinapupunan pa lang po ninyo. Opo. Kung kayo po, nanay, ay merong panalangin, ano po ito palagi nyo pong hinihiling po sa pong may kapal? Sana po na siya, makalakad na din po at na po. Mawala na yung sakit ng epilepsy. Opo. So, makinig po kayo, nanay, dahil ang kahilingan po ninyo ay para sa gamot ni baby at para sa kanyang laboratory. Eto, para sa agarang pagtugon sa inyo pong mga medikal na pangangailangan. Nasa linya po ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Miss LB, magandang hapon. Okay, so balikan na lang natin si Miss LB na wala ng signal. Pero rest assured, Nanay Ina, na ito pong hinihiling nyo na tulong na medical at para sa laboratory po ng inyong anak ay tutulungan po kayo ng Ako Bicol Party List at syempre ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. So lahat po ng kahilingan po ninyo ay amin pong aaksyonan yan ora mismo. Thank you po, ma'am. Opo. So, nanay, sa sitwasyon po ngayon ni baby,
plano nyo pa rin po ba na madagdagan ito ni Mister? Hindi na po. Hindi na. So, okay na po sa inyo yung isa lang na anak? Focus muna po sa kanya kasi hindi pa po nakakalakad doon. Opo. So, ilang buwan na itong si baby? Po. Ilang buwan na ito? 1 year and 6 months ka po siya. So 1 year and 6 months na itong si Baby Jonah. So simula 5 months old, nagkaroon na siya ng sakit. So dapat mga 6 to 8 months talagang tumatayo na, no? Marunong na siya magtayo sa kanyang sarili. Pero itong si Baby Jonah ay hindi pa niya kaya. Hindi pa po. Opo. So talagang yung pag-aalalay, pag-aasikaso po ninyo ay talagang tinututok po ninyo sa kanya. Opo. Opo. Kumusta naman po kayo ni Mister? Okay man. Okay naman po. Opo. Opo, hindi pa po kasi sapat yung andyan na si Miss LB. Opo, makinig po kayo, Nanay Ina, ano? Dahil sa agarang pagtugon ng Ako Bicol Party List, nasa linya na si Miss LB Sedanyo. Miss LB, magandang hapon. Yes po, good afternoon, Miss Lemmy, and then kay Nanay, good afternoon po. Opo, Miss LB, eto pong si Nanay Ina ay humihingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List na matulungan po natin itong kanyang anak na si Baby Jonah na meron pong iniindang sakit na epilepsy. Ano po ba yung tulong na maaari nating maibigay dito po kay Baby Ina or Baby Joanna? Si Nanay Ina pala. So ano yung maaaring maibigay natin na tulong sa kanila, Miss LB? Yes, Mr. Remy, once po na nasa BRSMC na yung baby, dalhin na po sa akin yung mga charge slip na kailangan ng bata, yung laboratories, kung may available man pong gamot sa atin sa BRSMC, bibigay po natin ng libre sa baby. Okay, so including po dyan yung mga laboratory expenses? Yes po, laboratories, and then yung meds po na kailangan, yung check-up po nila. Sasagutin po na ako Bicol Party List, natulong po ng Malasakit Center. Opo, so ang ibig sabihin po ay kailangan lang dalhin yung bata sa ospital para po yung mga pangangailangan na gawin o kailangan ng laboratory ay maisagawa na, pero hindi kailangan mag-alala or mamroblema itong si Nanay Joanna dahil sagot na ng Ako Bicol Party List. Yes po, Ms. Remy. Yan po ang utos sa atin ni Boss Aldi and ni Kong Jill na tulungan sa abot ng ating makakaya ang lahat na nangangailangan ng tulong. Ayun. So, maraming salamat, Miss LB, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka. Thank you, Ms. Remy. Opo. So, Nanay Ina, napakinggan niyo po si Miss LB. Opo, ma'am. So, ang kailangan nyo lang pong gawin ay dalhin sa ospital itong si Baby Joanna at lahat po ng bills sa hospital, gamot, including ito pong sa laboratorio, ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Thank you po. Opo. Ano po yung pakiramdam nyo ngayon po, Nanay Ina? Maano po, kasi nakaano na po sa, hiniis ko po kasi kung saan na naman po ako utang. Opo. So, luwag na din po. So, nangungutang na din po kayo para lang ay makabili ng gamot para po kay baby. Opo. Yun naman talaga, Nanay Ina, yung responsibilidad ng isang ina. Gagawin yung lahat para sa kanyang mga anak. Tama po? Opo, ma'am. Opo. So, wag po kayong mag-alala, i-guide po namin kayo para po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay na maipagamot po yung anak po ninyo ay mangyari na po, Nanay Ina. Opo, ma'am. Thank you po. Opo. At hiling din po namin na sa poong may kapal na tuluyan na pong gumaling ang inyo pong anak na si Baby Joanna. Opo. Mga kaaksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin po nakalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang